Dear Mr. Longley. Pagyaman na. Tapinat gam ti awis ko ayaw may ta dito food court. Anya nga minti ko nam akayat mo nga ibaga kanya. Kwa? Ibaga mo, look. Adapay nga min papanan mi kadami ko. Sakbay nga graduar tayo. Kayat ko mangipod no tirik nakin ka. Ha? Ay ayatin ka, Sherlyn. Thank you, look. Ngam, awan pa'y kanyak dayta. Ubing tapay para iti dayta abanag. Tunaktupay kat nga gusto kan kaday alok. Anya nga itimbagam ken kuana. Imbaga, ngawan pa'y kanyak dayta ayat-ayat. Takayat ko pa'y ti agadal. Ay, sayang. San lakit di nga mina na siya tinaram na. Anya? Sika talaga, Miko. Ay, ag-crush ak ngamin ken kuana. Ha? Ay, kasano dayta? Ala, husto daytan. Saan manen adayta ti pagsungbatan yun? Ala, agawid tay kit din. Umadanin ti graduation yu, anak. Anya nga iti kayat mo nga isagot ko kan ka. Awan, papa. Umanayan nga da kayo ni mama iti daytangal daw. Ay sus. Sapay sa anak ang makaawid iti daytangal daw. Uray sa anak nga roden ama ki Marcha no awan kayo. Anya? Sika talaga, anak. Rabrabakan ka laeng. Mabalin ka timot aya, ajak atindaran ti panaggraduar ti kakaisuna nga anak ko. Gumurak kada kayo no diyo tong palanday ta nga imbagayo, papa. Congratulations, anak. Oh, ato iti sagot bikan ka, Sherlyn. Ala ni papa, kunak matasanan ang masapon. Alam kit din, talo katam. Cellphone mo't daytoy, papa. Wen, para kan ka. Ay, nakita nga min Diyos usaram a cellphone mo. Medyo daanan. Mabalin pa'y mat nga maaramat, uray daanan. Angam, thank you iti daytoy, papa, mama. You are always welcome, anak. Ay, sa wakas, naka-enroll tamot laangan. Nagtuok ti makipila. Ay, wen nga rod. Sapay nagpudot. O, kasano nga rodan? Agawid tayon? Wanoan niya? Intay mga anen, mabisina kon. Anya? Kunakon kat. Kung naman itay anabsog ka, makakit-kita ka dagiti again enroll agwapo. Ay, sabali ti busog ko, no, dagi ti makit-kitak. Angam ita, tiyan ko ti mabisin. Alangar mo dan, mapantayon. Tauray siyak, mabisina kon. Ay, permi mo tiragsak ni Luke, anakasango ken ka, nagmerienda. Wan nga rod. Saan na mailamang ti kinaragsak na? Permi ti kilig na. Idinto tati may isa dita, awan laeng, nakakonsentrate amangan. Mangan tinapanan tayo ijayaan niya. Saan atapno makilig? Sa bagay, Ay, ay piman met. Una no kasano ti panang reject mo ken kuana. Saan lata maupay? Kumusta mo ti panagadal mo, anak? okay mat, papa. Saan ka mutla ka di amarigatan? Saan, papa? Siyak pa iti ko nayo. Day taman ti anak ko. Wen, papa. Sa anak amarigatan nga agadyas. Tadamot dami ko kan hasmin agayim ko. Nasayat nga rudno kasta, anak ko. Ket jeka nayon ko nga ibilin na. Saya atin yu ti panagadalyo. Makauray ti makiin-inaram. Makauray dayta, anak ko. Sa dino tinapanan ni Hasmin. Imo na nanagawid, imawag ti kabsat na itay. Agsakit ka no ti inada. Kasta ka di? Ala,
Kaasimat. Iso atay Joy, nagdardarasa na pimanaw. Mapanta nga rod matan. Awagan tan tulatan ni Hasmin. Uy na. Oh, Sherlyn. Adaman ng tay shooter mo nga guru uray. Oh, masidigan. Oy. Hi, Sherlyn. Mabalin ka ding awisin ka manan? Kwa. Uray mabit lang. Sige. Makamo kayon dito ay. Umuna akong Sherlyn. Babush. Please, Sherlyn. Saan ka kumamasaktan, Luke? Ngam, gusto ko man. Ha? Makulkulitan launa yan itian aramidam. Pasensya ka, Sherlyn. Talagang amin nga gayatakin ka. Agyaman Luke. Ngam, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. Jack pa'y masango ti makiinaram. Kaya't ko nga ipamaysa ti panagadal ko. Sherlyn, Ubing tapay para iti dayta. Agpada talaang 17 ti taon na. Agadal takit diyan na imbag, Luke. Para matlaang iti future ta. alam mo ron. Pasensya ka lang kuman. Bayam, maulin na ito apan ang kulit ko kun ka. Agyamanak. Sapay la kuma. Ta saan nak akagura. Apay akas na dyan kung makikita ni Luke dito universidad. Ala, unyag paiso. Ala, amangan man no adadakis na napasama ken kuana. Awan ka diti damag mo kan kuana, Sherlyn? Anya ko makita mo. Kat saan mat nga iso tinakafokusan ti attention ko. Kan saanan ang nagparparik na kanyak. Manipod jay na udi ang nagsarita kami. Di ka kadipay maturog, anak. Rabiin. Madamdama pa'y mama. Ilipas ko lang to yar aramida. Kanayon samot tan ti panagpuypuyat mo. Saan mat mama? Mabiit langin da ito eh. Sige nga, Rod. Ilipas mo daytan, ta makainan na kamatan. Wen mama. Sige. Muna ako na maturog. Good night, anak. Good night to mama. Congratulations, anak ko. Agyaman kami. Tasaan kami anapaay ka. Thank you, anak. Ta tinungpal mo ti karim, nga ilupas mo ti panagadal mo. Da kayo tinagbalin nga inspirasyon ko, mama. Papa. Da kayo ti makagapo. No apay nga inggaid ko ti panagadal ko. Nagasat kami kan ni mamam. Takasken ka tinagbalin nga anak mi. Siyak tinagasat, papa. Takas ka da kayo kan ni mama tinaganak ko. Nasaya ti panang padakkel yu kanyak. Iso ang nagbalinak mat anasaya at nga anak. Manipod andan bukod tayo at trabaho. Manmano tayo matan ang makapagbabanding. Wan nga rod. Puro busy tayo mat ngamihinan. Nang runa ko nam tay may sa dita. Ado ngamin ti pagbisbisian na. Talaga kastas, Min. He, siyak man yung tinakita yun. Agpay sumat. Narigat da kan ang makadwa, taadamot ten jowam, akanayon apakakumikumam, anya. Ay, apal mo lang dayta. Ngamin, napimpintasak ngamda kayo. Alawanan. Ngam kita tasan mo nga ipaay amin apanagayat mo iti dayjay alalaki. Padasam, di mi kayat nga daman ti agsangit-sangit kada kami. Ay, di kayo madanagan kanyak. Everything is under control. Ako nada. Asino nga tamat ti agkaratext? Nagaramid dagayam iti group chat mi abatch iti high school. Kita man dagiti mo na message. Adda maki asawa abatch mi. Kat nilok ti may nga abay. Kumusta nga tamat tanday dya alok?
Anya nga ta tinagbalinan na itan. Nakapagturpos matlaang nga ta. Uy, adati agkitan kalpasan ti manuata na di da pa nagkita. Ay nami ko, mangrugi ka manan. Imbag tawan pa ni Hasmin. No at dalaang siguro, binarana ka manan. Bayaman da jay Hasmin. Kas jay na day jay, tawan ngamin agaram ken kuana. Sika talaga. I am curious, no anya itan ti tsura ni Lu. Ay, kung nagtupay kat, dati may Arnelo, ay nagrabe. Ay. Hoy, Miko, Ha? kumaro ka manan. Di ka na mabain. Pagbay na kumakit po numet. Kita, nagpagkati pa ng kita tigayim tagan kuana. Oy. Anya ka niti pagbagamanan, Miko. Dagiti agkasartikit kita ag anya. Asus, pasimple ka manen. Talaga mat. Ay, saan man nasyak ti ulawem? Takabisado ka. Ang sardin kayo man adwa dito. Masurunan day takaabay kayo. Nakaar-ariwawa kayo nga ni. Inisemak itay nilo. Ngam di man la imisem. Ay, dead mang beauty mo, friend. Ala ka. Amangan mo't no nasakit pa ang tinagam na iti pa ng paay mo idikan kwa na. Kasta nga tangag paiso. Ingagarak pa yan ti masidag itay iti ayan na. Ngam kasladinak nakita. Bay anyo padasak man nga asit ganinton madamdaman. Nabainanak. Iso nga pa simple api manawak iti ayan na. Amangan no adamot GF na akabatch tayo. Di na kaya't ngagselos. Iso adi nakakinasarita. Siyempre, amo ti amin, anagaram idikan ka. Siguro Bay anyo siyak ti makaam mo. Kasaritak to inton madamdama, taamuak man, ti kabibiyag na ita. Apay nga takas to'y matentirik na. Manipod na kitak ni Luke. Saan mo na may sina ti panunot ko? Kaslapay kit din, masaksakitanak iti sana panangyas kaso kanya. Ay, apay mo na kastoy. Agayatak ka din kenkwana. Anya ti aramidat, Miko. Panagkunak, agayata kun kanilo. What? Si kakadia talaga dayta, Shirlene? Anya kamatan? Seryoso ak anya? Well, asino ko matisan na ma-fall kan kuana. Anya ti aramidat. Katkasla dinak matan pagan ano. Masigurado ka nasaktan tirik na itinapasamak iti kalabas. Iso ati nasayaat, kasaritam. Ag-sorry ka, no kasapulan. Sikanti aggunay. Ha? Kasladyak may turod. Ay dugang, agdamag ka iti aramidem. Sa itata imbagak, di mo aramidem. Agyaman tayo manugot ka nga agkita ta italok. Apay ka di nga inawis na kiti dito restaurant. Kayat ko lang ti agkidaw iti pasensya, iti panang reject ko kon ka idi. Ubingak pa idi, kat jak pa'y nakasagana makiayan-ayat. Dayjay? Awanan dayjay kanyak. Pasensya ka mat no nagbalinak man adagulit idi. Bunga lang dayjay ti kinaubing pa lang ti panunot. Lok, Tangay nagkita tamat langan. Itad kon kan ka daytoy. ha? Invitation card? Wan. Agkalay sa kamin itinobyak inton umay abulan. Namnama agtiyo umay mo to. Nasaktanak. Idi iniyawat na ti invitation card, iti kasar na. Ay no, talaga asan ada kayo ti para iti tunggal maysa, Shirlene? Sayang lang. Itapaya nakasagana akon nga gayat. Awan ti sayang. Panunutem ano inaklon mo idi, kat saan nyo natengel ti Baguio. Masiguradok, asaan akas kapintas ti biyagyo ita, tinagbalin akabibiyagyo kuma.
Miko, Iso asaan mo at tagisayangin tinapalabas. Gusto lang ti desisyon mo idi. Nga adal pa'y laeng, sakbay ti ayat. uwan ah. Ado pa'y laang mo dita. Ay na, addan to ipaay ti apo, alalaki at talaga aparakin ka. May isang sulat na hawak na yon ni Sherlyn. Puti ang papel, makintab ang gilid, at sa gitna nito ay nakaukit ang isang pangalan na matagal na niyang sinubukang kalimutan. Luke. Wedding invitation. Ikakasal na ang lalaking minsang tumayo sa harap niya. Kinakabahan, namumula, at bumigkas ng 3 salitang binago ang lahat. Pero hindi niya pinili noon. 7 taon. 7 taon ang lumipas mula nang sabihin niyang hindi pa. At ngayon, hawak niya ang katibayan na ang hindi pa na yon ay naging hindi na. Paano nga ba nagsimula ang lahat? Bumalik tayo sa simula. Sa araw na may isang batang lalaki na akala niya ay magkakaroon ng forever. Sa isang food court malapit sa kanilang paaralan, nagsimula ang lahat. Hapon noon, malamig ang hangin at puno ng ingay ng mga estudyanteng malapit ng magtapos. Pero para kay Luke, parang walang ibang tao sa mundo kundi ang dalagang nakaupo sa harap niya. Si Shoylin, o tinatawag ng iba na Shoylin, ang babaeng matalino, masipag, at may niting kayang patahimikin ang buong silid. Matagal ng lihim na minamahal ni Luke si Shoylin. Mula pa nung high school sila magkaklase. Pero ngayon lang, na halos magtatapos na sila, naglakas loob siyang sabihin ang totoo. Shoylin, simula ni Luke, nanginginig ang boses. May sasabihin sana ako sa'yo. Matagal ko na tong gustong ilabas pero natatakot ako. Ngayon na lang, bago tayo magtapos. Tumingin sa kanya si Shoylin, naghihintay. Walang kaalam-alam sa bagyong paparating. Hininga ni Luke ang lakas ng loob. Mahal kita, Shoylin. Matagal na. At hindi ko alam kung tama bang sabihin ko to ngayon. Pero hindi ko na kaya ang magkunwari. Sandaling natigilan si Shoylin. Sa mukha niya, hindi galit, hindi panghihiya, kundi isang lungkot na malalim. Ang uri ng lungkot ng taong alam na ang sasabihin niya ay makakasakit, pero kailangan pa ring sabihin. Luke, bulong niya. Salamat. Salamat sa tapang mo. Pero wala pa ako sa ganyan. Bata pa tayo. 17 pa lang tayo. Marami pa akong gustong gawin. Marami pa akong gustong abutin. Gusto ko munang tapusin ang pag-aaral ko. Gusto kong mabuo muna ang sarili ko bago ako pumasok sa kahit anong relasyon. Tumango si Luke. Sinusubukang ngumiti kahit dumudugo ang dibdib. Naiintindihan ko, sabi niya, kahit hindi naman talaga. Sorry kung naabala kita. Naupo silang dalawa sa katahimikan pagkatapos ng pagtatapat na yon. Hindi alam ni Luke kung saan ilalagay ang kanyang mga kamay, ang kanyang mga mata, ang kanyang puso. Pinilit niyang kumain ng medyendang nasa harap nila, pero parang putik ang lasa ng lahat. Sa loob niya, paulit-ulit ang tanong, bakit ko ba kinausap? Bakit hindi ko na lang itinago habang buhay? Pero may bahagi rin sa kanya na umaalingaw-ngaw. Mas mabuti nang sinabi at tinanggihan kaysa hindi sinabi at habang buhay na nagtatanong kung ano sana. Sa kabilang banda, nakatingin si Shoylin sa kanyang baso. Hindi alam kung paano ibsan ang awkward na hangin sa pagitan nila. Mabait siyang babae. Ayaw niya masaktan si Luke, pero hindi rin niya kayang magsinungaling sa nararamdaman niya. At ang totoo, sa panahong yon, walang lugar sa puso niya ang pag-ibig. Luke, sabi niya sa wakas, malumanay. Hindi ibig sabihin nito na hindi kita pinahahalagahan. Mahalaga ka sa akin bilang kaibigan. Pero hindi ako pwedeng magkunwaring. May nararamdaman akong wala naman. Hindi yon patas sa'yo. Tumango si Luke, sinusubukang ngumiti. Naiintindihan ko. Ayaw mo lang akong saktan. Pero alam mo bang mas masakit ang konsiderasyon kaysa direktang pagtanggi? Tumawa si Shoylin mahina na may bahid ng lungkot. Hindi ko alam kung paano sasagot dyan. At sa sandaling yon, parehong natanto ng dalawang kabataan
Nang ilang usapan ay walang tamang salita, na minsan, ang tahimik na pag-unawa ang tanging maibibigay mo sa isang taong nasaktan. Pero hindi si Luke ang tipong sumusuko agad. Sa mga sumunod na araw, paulit-ulit niyang sinubukan. Sinasamahan niya si Sherilyn sa pila ng enrollment, dinadalhan ng merienda, naghihintay sa labas ng silid. "Kulit mo, Luke," sabi ni Sherilyn isang araw, kalahating natatawa, kalahating naiinis. "Ilang beses ko pa bang sasabihin, hindi pa ako handa." At sumagot si Luke ng linyang tatatak sa puso ni Sherilyn nang mas matagal kaysa inaasahan niya. "Maghihintay ako. Hindi mo na kailangang magmadali. Basta't alam mong nandito lang ako." Pero ang pag-ibig na binabalewala ay parang halamang hindi nadidiligan. Unti-unting nalalanta kahit gaano katapat. Ang hindi alam ni Sherilyn noon, habang abala siya sa libro at exam at pangarap, ay may isang batang lalaki na tahimik na naghihintay sa isang panahong baka hindi na dumating. Dumating ang araw ng graduation. Marangya ang entablado, puno ng bulaklak, at sa hanay ng mga magulang, naroon ang mama at papa ni Sherilyn, proud na proud sa kaisa-isa nilang anak. Nang itawag ang pangalan ni Sherilyn, halos hindi mapigilan ni papa ang luha. "Congratulations, anak!" Yakap niya pagkababa nito sa entablado. "Tinupad mo ang pangarap mo. Tinapos mo ang pag-aaral mo. Ikaw ang inspirasyon namin ng mama mo." Ngumiti si Sherilyn, basa ang mga mata. "Kayo po ang dahilan kung bakit ko to nagawa, papa, mama. Kayo ang nagturo sa akin na ipaglaban ang gusto ko. Swerte ako sa inyo." At sumagot ang mama niya, hawak ang kamay ng anak. "Hindi, anak, kami ang pinakaswerte dahil ikaw ang anak namin." Sa gilid ng selebrasyon, nakatayo si Luke. Suot ang kanyang toga, hawak ang sarili niyang diploma, pero ang mga mata niya ay nakatingin lamang sa isang direksyon, kay Sherilyn. Hindi siya lumapit, hindi siya bumati ng matagal. Isang ngiti, isang tango, isang congrats na halos hindi marinig sa ingay. At pagkatapos, naglaho siya sa karamihan, parang taong natutong tanggapin na ang ilang pag-ibig ay hindi para sa kanya. Sa loob niya, paulit-ulit ang tanong, paano mo hihintayin ng isang taong hindi ka man lang lumilingon? Naalala ni Luke ang lahat ng mga gabing ginugol niya sa paghihintay. Ang mga gabing nag-iisip kung makakatagpo ba ng katapusan ng pag-asa niya. Kinugunita niya ang bawat ngiti ni Sherilyn na akala niya ay para sa kanya. Bawat tawa na inakala niyang may ibig sabihin. Pero ngayon, sa entablado ng graduation, naunawaan niyang ang mga iyon ay simpleng kabaitan lamang, hindi pag-ibig. At yon ang pinakamasakit. Hindi ang malinaw na pagtanggi, kundi ang malabong pag-asa na pinakakain mo sa sarili mo araw-araw. Sa hapunan nilang mag-anak ng gabing iyon, hindi mapigil ni Papa ang pagpupuri sa anak. "Anak, alam mo bang ikaw ang dahilan kung bakit kami masaya? Mula nang ipanganak ka, naging buo ang buhay namin ng mama mo. At ngayon, na nakatapos ka, naramdaman naming hindi kami nabigo bilang magulang." Napaiyak si Sherilyn. "Papa, Mama, kayo ang nagpaaral sa akin. Kayo ang nagsakripisyo. Hindi ko makakalimutan ang lahat ng pinagdaanan ninyo para sa akin. Pangako, babalik ko ito sa inyo ng doble." At sa hapagkainan na yon, puno ng pagmamahal at pasasalamat, walang nakakaalam na sa kabilang panig ng bayan, may isang batang lalaki na kumakain mag-isa, hawak ang larawan ng isang babaeng hindi kailanman magiging kanya. Nakauwi si Sherilyn ng gabing yon, na puno ang dibdib ng tagumpay. Hindi niya alam na sa kabilang panig ng bayan, may isang batang lalaki na nakahiga sa dilim, nakatitig sa kisame, iniisip kung paano siya lalayo sa isang pag-ibig na hindi naman talaga sa kanya. Iyon ang gabing nagpasya si Luke na huminto. Hindi dahil tumigil siyang magmahal, kundi dahil natutunan niyang ang totoong pagmamahal minsan ay ang pag-alis ng tahimik, para hindi maging pabigat sa taong mahal mo. Mahirap ang mga unang buwan para kay Luke. Sa simula, akala niya kayang-kaya. Kalimutan, magpatuloy, magkunwaring okay.
pero ang puso ay hindi sumusunod sa utos. May mga gabing nahihiga siya sa dilim, binubuksan ang lumang larawan nila, binabasa ang mga lumang mensahe, iniisip kung ano sana kung naiba ang sagot. Pero unti-unti, natutunan niyang mas masakit ang kumapit sa isang bagay na hindi para sa kanya kaysa ang bumitaw. Kaya pinili niyang bumitaw. Inalis niyang larawan, tinanggal ang mga mensahe. Hindi para kalimutan si Sherlyn, kundi para matutong mabuhay nang wala siya. Sa mga taong sumunod, itinuon ni Luke ang sarili sa pag-aaral, sa trabaho, sa pagiging mas mabuting tao. Hindi para patunayan ang anuman kay Sherlyn, kundi para sa sarili niya. At habang lumalago siya, unti-unti ring gumagaling ang sugat. Hindi nawawala, pero gumagaling. Iyon ang aral na natutunan niya. Ang ilang sakit ay hindi tumitigil dahil nakalimutan mo, kundi dahil natutong kang mabuhay kasama nito. Lumipas ang mga taon. Parang ilog na hindi humihinto, dinala ng panahon sina Sherlyn, Luke, at ang kanilang mga kaibigan sa magkakaibang direksyon. Nakapasok si Sherlyn sa magandang kumpanya, naging matagumpay sa karera, naabot ang mga bagay na pinangarap niya nung bata pa. Pero kasama ng tagumpay ay dumating ang isang bagay na hindi niya inaasahan, ang lungkot ng katahimikan. Walang nagpaalala sa kanya na ang buhay na puno ng trabaho ay pwedeng maging buhay na walang kasama. Araw-araw, ganoon ang ikot ng buhay ni Sherlyn. Gising ng maaga, trabaho hanggang gabi. Uwi sa bahay na walang nag-iintay. Maganda ang sahod, malaki ang tagumpay, pero sa gabi, kapag pinapatay na niyang ilaw, naroon ng katotohanang hindi niya kayang iwasan. Nag-iisa siya. Naalala niya ang mga kasabihan ng kanyang ina nung bata pa siya. Anak, huwag kang masyadong abala sa pangarap na malimutan mong mabuhay. Hindi niya naintindihan yun noon. Ngayon, sa katahimikan ng kanyang apartment, unti-unti niyang nararamdaman ang bigat ng mga salitang yon. May mga gabing iniisip niya kung ano kaya ang nangyari sa mga kaibigan niya noon. Kung saan na sila ngayon, kung kumusta na ang buhay nila, kung naalala pa ba nila siya. Ang totoo, sa kabila ng lahat ng tao sa paligid niya, mga katrabaho, mga kakilala, mga kliyente, wala siyang taong matatawag na tunay na malapit. Naging maingat siya sa pagbubukas ng puso, parang taong natutong magtago para hindi masaktan. Pero ang pagtatago ay may presyo, ang kalungkutan na walang kasama. Isang gabi, habang nag-iisa sa kanyang apartment, bumukas ang kanyang telepono, group chat, mga kaklase noong high school. Pagkatapos ng ilang taon ng katahimikan, biglang nabuhay muli ang chat. Reunion daw. Lahat sila makikita ulit pagkatapos ng napakatagal. Napangiti si Sherlyn habang binabasa ang mga pangalan, mga mukhang halos nakalimutan na niya, mga alaalang akala niya ay lumabo na. At sa gitna ng mga mensahe, may isang pangalan na biglang nagpatigil sa kanyang puso. Luke. Kumusta kaya si Luke ngayon? Tanong ng isa niyang kaibigan, si Miko, nang magkita sila para mag-coffee bago ang reunion. Kilalang tsismosa pero mabait si Miko, ang tipong kaibigan na alam ang lahat. Nakapagtapos ba siya? Saan na siya ngayon? Nagkibit balikat si Sherlyn, sinusubukang magmukhang walang pakialam. Ewan, matagal na kaming hindi nag-uusap. Pero alam ni Miko ang totoo. Curious ka, no? Ngiti niya. Aminin mo na, curious ka kung anong itsura niya ngayon. Tumawa si Sherlyn, sinusubukang itago ang totoong nararamdaman. Bakit naman ako magiging curious? Matagal na yon. Bata pa kami noon. Pero hindi naniwala si Miko. Sherlyn, magkaibigan tayo mula high school. Kilala kita. Tuwing binabanggit ko ang pangalan niya, nagbabago ang mukha mo. Hindi mo man lang napapansin. Natigilan si Sherlyn. Totoo ba? Ganun ba siya kahalata? Hindi totoo yan, depensa niya. Pero mahina ang boses. Tumawa lang si Miko. Sige na, pero alam kong may bahagi sa'yo na nagtataka kung ano sana kung pinili mo siya noon. At totoo nga, sa loob-loob ni Sherlyn,
may bahagi siyang nag-iisip kung ano na ang nangyari sa lalaking minsang nagmahal sa kanya nang walang kapalit. Maalala niya ang mga panahong sinasamahan siya nito sa pila, dinadalhan ng merienda, naghihintay sa labas ng silid. Ang lalaking hindi sumuko kahit paulit-ulit siyang tinatanggihan. Saan nakaya siya ngayon? May pamilya na ba? Masaya ba siya? Naalala pa ba siya nito? O matagal na siyang nakalimutan? Iyon din ang gabing nabanggit ni Miko ang isa pang balita. Oo nga pala. Alam mo bang ikakasal na si Jasmine? Sa susunod na buwan. Sabay-sabay daw kasi marami ring magpapakasal sa batch natin. Parang nahawa. Tumawa si Sherlyn, pero may kakaibang kirot sa dibdib niya. Marami nang nagsusulong sa buhay. At ako, bakit parang naiwan? Dumating ang araw ng reunion. Maganda si Sherlyn. Mas matured, mas confident, pero sa likod ng kumpiyansa ay may kabang hindi niya maipaliwanag. Bago pa ang araw na yon, ilang gabi siyang hindi mapakali. Pinagmamasdan niya ang sarili sa salamin, pumipili ng damit, nag-aalala kung ano ang sasabihin, kung paano kikilos. Bakit ba ako kinakabahan? Tanong niya sa sarili. Reunion lang naman ito. Pero alam niya ang totoo. Hindi ang reunion ang dahilan ng kaba niya. Iisa lang ang dahilan. Ang posibilidad na makita muli ang isang tao na matagal na niyang sinubukang kalimutan. Sa group chat, marami nang nag-confirm na pupunta. Pero isang pangalan lang ang hinahanap ng mga mata ni Sherlyn tuwing binubuksan niya ang chat. At nang makita niyang nag-react si Luke ng attending, kumabog ang dibdib niya nang hindi niya maipaliwanag. Pagpasok niya sa venue, sinalubong siya ng ingay, ng tawanan, ng mga pamilyar na muka. Si Miko, hawak ang 2 baso, lumapit agad. Friend! Ang ganda mo ngayon, bati nito. Akala mo lang nawala ka, pero heto ka, mas maganda pa. Tumawa si Sherlyn, pero ang mga mata niya ay gumagala sa silid. Naghahanap ng isang tao na hindi niya maamin kahit sa sarili na hinahanap niya. Nakita niya ang mga dating kaklase. Yung iba may pamilya na, yung iba may sariling negosyo, yung iba galing pa sa ibang bansa. Lahat sila parang lumipad sa magkakaibang direksyon. Pero ngayon, nagtagpong muli sa parehong lugar. Parang mga ibong umuwi sa pugad. At doon, sa kabilang dulo ng silid, nakita niya siya. Look, mas matanda na, mas matipuno, mas matatag ang tindig. Wala na ang mahihiyang batang lalaki ng food court. Sa lugar nito ay may isang lalaking puno ng tiwala sa sarili. Numingiti, kausap ang ilang dating kaklase. Sandaling nagtama ang kanilang mga mata. Sandali lamang. Pero sapat na ang sandaling yon para maramdaman ni Sherlyn na bumalik ang lahat. Ang food court, ang pagtatapat, ang maghihintay ako. Lumapit si Luke. Magalang, mahinahon. Sherlyn, bati niya. Ang boses na mas malalim na ngayon. Matagal-tagal na rin. Kumusta ka? Sumagot si Sherlyn. Sinusubukang itago ang kaba. Mabuti naman. Ikaw? Mukhang okay ka na. Numiti si Luke. Oo, okay na ako. Sa wakas. Sa salitang sa wakas na yon, may bigat na hindi may paliwanag. Parang taong dumaan sa mahabang gabi at natutong tumayo ng mag-isa. Sa kanilang unang ilang minuto ng usapan, nakaramdam si Sherlyn ng kakaibang init at lamig ng sabay. Init dahil pamilyar ang lalaking ito, at lamig dahil may distansyang hindi niya may paliwanag. Hindi na ito ang Luke na laging nasa likod niya, laging naghihintay. May sariling mundo na ito ngayon, sariling buhay, sariling tagumpay. Marami ka nang nagawa, sabi ni Sherlyn. Tunay ang paghanga. Ipinagmamalaki kita. Tumingin sa kanya si Luke, sandaling tahimik. Salamat, hindi madali. Pero natutunan kong tumayo ng mag-isa. Iyon siguro ang pinakamahalagang aral na natutunan ko. At sa likod ng mga salitang iyon, alam ni Sherlyn ang ibig sabihin. Natutong tumayo si Luke ng mag-isa dahil walang pagpipilian nun, kundi ang matutong mabuhay nang wala siya.
Habang nagkukwentuhan, unti-unting bumalik ang init ng dating pagkakaibigan. Tumawa sila sa mga lumang alaala, sa mga kalokohan nung high school, sa mga gurong matatakutin. Pero sa likod ng bawat tawa, may katanungang nakaupo sa dibdib ni Sherlyn. Bakit ngayon ko lang ulit nararamdaman ito? Hindi niya alam noon, pero ang puso minsan ay nagpapaalala sa atin ng halaga ng isang tao sa sandaling malapit na nating mawala ito. Tinawag si Luke ng isa niyang kaibigan at naiwang nag-iisa si Sherlyn kasama si Miko. Ang gwapo niya ngayon, bulong ni Miko, nakangiti ng pilyo. Sayang, tinanggihan mo nun. Ngayon, abot kamay mo na sana. Sumimangot si Sherlyn. Bata pa ako noon, Miko. Tama ang ginawa ko. Kailangan ko munang tapusin ang sarili ko. Tumango si Miko. Tama ka. Pero ngayon natapos ka na. Na-realize mo ba na pwede ka nang magmahal, pero baka huli na? Walang sinabi si Sherlyn. Wala siyang maisagot. Dahil minsan, ang pinakamatinding sakit ay ang katotohanan na sinasabi sa atin ng kaibigan natin ng diretsahan. Alam mo, Sherlyn, dagdag ni Miko, mas seryoso na ang boses. Nung high school, lahat kami alam na mahal ka ni Luke. Halata. Pero ikaw, parang takot kang aminin sa sarili mo na may nararamdaman ka rin. Naintindihan namin. Gusto mong mag-focus sa pag-aaral. Pero minsan naiisip ko, kung hindi ka lang sana masyadong natakot, baka ibang kwento ninyo ngayon. Tahimik si Sherlyn. Sa loob niya alam niyang may katotohanan ng sinabi ni Miko. Hindi lang ang pag-aaral ang dahilan noon. Natakot din siya. Natakot na magmahal. Natakot na masaktan. Natakot na mawalan ng kontrol. At ngayon, ang takot na iyon ang nagdulot ng pinakamalaking panghihinayang ng buhay niya. Patapos na ang reunion nang lumapit muli si Luke kay Sherlyn, may hawak na puting sobre. Iniabot niya ito ng tahimik. Para sa'yo, sabi niya. Tiningnan ni Sherlyn ang sobre. Invitation card. Inisip niya, si Jasmine ba? O ibang kaklase? Pero nang buksan niyang loob, nanlamig ang kanyang mga kamay. Hindi ito imbitasyon ni Jasmine. Sa gitna ng makintab na papel, nakaukit ang dalawang pangalan. At ang isa sa mga iyon ay Luke. Ikakasal na siya. Sa loob ng isang buwan. Sandaling huminto ang mundo para kay Sherlyn. Ang ingay ng reunion, ang musika, ang tawanan, biglang naglaho. Parang siya na lang ang natira sa silid, kasama ang puting papel na hawak niya. Binasa niya ulit ang pangalan, parang umaasang magbabago ang mga letra. Pero hindi. Doon nakasulat, malinaw, Luke. Ang lalaking minsang nagsabing maghihintay siya. Ang lalaking minsang umasa sa kanya. Ngayon, handa nang ipangako ang habang buhay sa iba. Ikaw, ikakasal ka na? Tanong ni Sherlyn. Halos hindi marinig ang sariling boses. Tumango si Luke, mahinahon, payapa. Oo. Sa wakas, may nakilala akong taong handang manatili. Taong pinili rin ako. May kataginti ng katotohanan sa salitang pinili rin ako. Isang malumanay na paalala sa babaeng minsang hindi siya pinili. Sana makapunta ka, Sherlyn. Para sa akin, importante na nandoon ka. Ngumiti si Sherlyn kahit dumudurog ang loob niya. Oo naman, pupunta ako. Umuwi si Sherlyn ng gabing yon na hawak pa rin ng invitation card. Inilatag niya ito sa mesa, tinitigan, parang hinihintay na magbago ang mga nakasulat. Pero hindi nagbabago ang mga letra. Hindi nagbabago ang katotohanan. 7 taon. 7 taon siyang naghintay sa akin. At ngayong handa na ako, handa na rin siyang umalis. Naupo siya sa dilim, kasama lamang ang tunog ng sariling paghinga at ang bigat ng isang desisyong ginawa niya noong siya ay 17 taong gulang. Naalala niya ang lahat. Ang food court, ang namumulang mukha ni Luke, ang maghihintay ako. Ang graduation kung saan, nakatayo lang ito sa gilid, nanonood, hindi nangahas lumapit. Sa unang pagkakataon,
Naunawaan ni Sherlyn ang sakit na pinagdaanan ng lalaking yon. Ang sakit ng pag-ibig na ibinigay ng buo, ngunit ibinalik ng kalahati. Hindi niya pinili si Luke noon dahil bata pa siya, dahil may pangarap pa siyang aabutin. At hindi siya nagsisisi sa mga pangarap na natupad. Pero ang hindi niya inakala, na sa paghabol sa pangarap, may iiwan siyang taong hindi na niya mababawi. Buong gabing hindi nakatulog si Sherlyn. Pinagmasdan niya ang kisame, parang naghahalap ng sagot sa mga tanong na walang sagot. Kung pinili ko siya noon, ano kayang nangyari? Kung sinabi kong maghintay siya, susunod kaya siya? Ang masakit sa mga kung ay wala silang katapusan. Pinapapahirapan nila tayo ng walang patid dahil hindi natin mababago ang nakaraan at hindi natin malalaman kung ano sana. Tumayo siya, lumapit sa bintana, tumingin sa mga ilaw ng lungsod. Sa labas, libu-libong buhay ang patuloy na umiikot. Mga taong may sariling pighati, sariling pag-ibig na natuloy o hindi. At sa gitna ng lahat ng iyon, naramdaman ni Sherlyn kung gaano kalalim ang sakit sa kanyang dibdib. Bakit kailangan pang mawala ang isang bagay bago natin malaman ang halaga nito? Sa mga sumunod na araw, hindi mapakali si Sherlyn. Sa trabaho, wala ang isip. Sa bahay, walang ganang kumain. Paulit-ulit niyang binubuksan ang invitation card, parang naghahanap ng sinyales, ng dahilan, ng paraan para baguhin ang nakaraan. Tumawag si Miko isang gabi. "Friend, kumusta ka na?" Tahimik muna si Sherlyn bago sumagot. "Miko, ngayon ko lang naintindihan. Iniwan ko siya noon. Pero hindi ko alam na kasama ng pag-iwan ko, may iniwan din akong bahagi ng sarili ko." Sumagot si Miko, malumanay pero matapat. Ang tipong sagot na kayang sabihin lang ng totoong kaibigan. "Sherlyn, hindi mo siya iniwan. Pinili mo lang ang sarili mo nung panahong kailangan mong piliin ang sarili mo. Walang masama doon. Ang masama lang ay kung uupo ka ngayon at hahayaan mong dumaan ang panahon na hindi mo man lang sinabi ang nararamdaman mo. Ano man ang mangyari, sabihin mo. Para kahit anong sagot, makakaalis kang walang dalang sana." "Pero Miko," sagot ni Sherlyn, basa ng mga mata. "Paano ko sasabihin? Ikakasal na siya, may iba na siya. Hindi ba't makasarili kung sasabihin ko pa ngayon ang nararamdaman ko? Hindi ko gustong sirain ang kaligayahan niya." Tahimik muna si Miko bago sumagot. "Hindi ko sinasabing sirain mo ang kasal niya, Sherlyn. Sinasabi kong, para sa sarili mo, kailangan mong harapin ang totoo. Hindi para baguhin ang nakaraan, kundi para makapagpatuloy ka. Minsan, ang pagsasabi ng totoo ay hindi para sa kabila. Para yun sa atin, para makahinga tayo." At sa mga salitang iyon, naunawaan ni Sherlyn ang kailangan niyang gawin. Hindi para baguhin ang desisyon ni Luke, kundi para palayain ang sarili sa kadenang dala niya sa loob ng 7 taon. Hindi nakatulog si Sherlyn ng ilang gabi. Paulit-ulit niyang inaalala ang nakaraan. Lahat ng pagkakataong pwede sana niyang sabihin ang totoo at hindi niya ginawa. Ang gabing sinamahan siya ni Luke pauwi pagkatapos ng exam. Ang araw na dinalhan siya nito ng pagkain nang may sakit siya. Ang lahat ng malilit na bagay na hindi niya pinansin noon, na ngayon, parang mga kayamanang naglaho. Bakit hindi ko nakita nun? Bakit kailangan pang mawala bago natin pahalagahan? Pero alam niya na ang mga tanong na yon ay walang sagot. Ang tanging magagawa niya ngayon ay harapin ang katotohanan at matutong magpatawad sa sarili. Dumating ang araw ng kasal. Maganda ang simbahan, puno ng puting bulaklak, puno ng tao. Naroon si Sherlyn, nakaupo sa likod. Hawak ang sariling kamay para hindi manginig. Pinapanood niya si Luke sa harap ng altar. Nakasut, nakangiti, naghihintay sa babaeng pinili niyang katuwang sa buhay. At sa sandaling yon, naunawaan ni Sherlyn ng isang bagay na matagal niyang sinubukang itanggi. Na ang pagkakataon ay hindi naghihintay magpakailanman. At na ang ilang pinto, kapag isinara mo, ay hindi na muling bubukas. Nang pumasok ang nobya, tumayo ang lahat. Maganda ito, nakangiti, masaya, puno ng pag-asa para sa hinaharap.
At habang naglalakad ito patungo kay Luke, napansin ni Sherilyn ang mukha ng lalaki. Iyong ngiti, iyong liwanag sa mga mata, iyong uri ng tuwa na hindi mapeke. At doon, lalong dumurog ang puso ni Sherilyn. Hindi dahil sa selos, kundi dahil sa katotohanan. Ganun dapat ang tingin sa kanya ni Luke noon kung pinili lang niya ito. Ngayon, ang liwanag na yon ay para na sa iba. Naalala niya ang 17 taong gulang na Luke sa food court. Nahihiya, namumula, nanginginig ang boses. At ngayon, ang lalaking yon ay tumatayo ng matatag sa harap ng altar, handang ipangako ang habang buhay sa isang taong hindi siya tinanggihan. Tama lang, sabi ni Sherilyn sa sarili. Karapat, dapat siya sa ganito. Karapat dapat siya mahalin ng taong handang manatili. At kahit masakit, ipinagdasal niya ng taimtim ang kaligayahan ng lalaking minsan ay nagmahal sa kanya ng buong buo. Pagkatapos ng seremonya, naghanap ng panahon si Sherilyn para makausap si Luke ng sandali. Sa labas ng simbahan, malayo sa ingay, doon sila nagkita. Luke, simula niya, kabado pero determinado. Gusto ko lang sabihin, salamat. Salamat sa pagmamahal mo nun. Salamat sa paghihintay. At sorry kung hindi ko nakita ang halaga mo ng panahong nandyan ka pa para sa akin. Tumingin si Luke sa kanya, payapa, walang galit. Wala kang dapat ipag-sorry, Sherilyn. Tama ang ginawa mo nun. Bata ka pa, may pangarap ka. Hindi kita masisisi sa pagpili mo sa sarili mo. Yun din ang nagturo sa akin kung paano magmahal ng totoo. Ang magmahal nang hindi humihingi ng kapalit. Tumulo ang luha ni Sherilyn, pero ngumiti siya. Masaya ako para sa iyo, Luke. Talaga. Karapat dapat ka sa taong pipiliin ka, sa taong mananatili. Numiti rin si Luke, at sa ngiting yon, walang pighati. Meron lamang ang payapang pagtanggap ng taong dumaan sa sakit at natutong magpatawad, una sa lahat, sa sarili. Salamat, Sherilyn. At sana balang araw, mahanap mo rin ang taong magmamahal sa'yo nang hindi ka kailangang humingi. Iyon ang sana ko para sa'yo. Bago siya umalis, may isang bagay pang sinabi si Luke na tatatak sa puso ni Sherilyn magpakailanman. Alam mo, Sherilyn, matagal kong kinaiingitan ang sarili kong nakaraan. Ang batang umasa ng labis, ang batang hindi marunong sumuko. Pero ngayon, nagpapasalamat ako sa kanya. Dahil kung hindi ako nasaktan nun, hindi ko matututunan kung paano magmahal ng tama. Hindi mo ako iniwan, Sherilyn. Tinuruan mo ako. Tinuruan mo akong maghintay, magtiis, at sa huli, bumitaw. At dahil doon, handa na akong magmahal ng buo sa taong naghihintay sa akin na yon. Kaya salamat. Hindi ka dahilan ng sakit ko. Ikaw ang dahilan kung bakit ako naging handa. Hindi makapagsalita si Sherilyn. Ang lalaking inakala niyang nasaktan niya ay tumatayo ngayon sa harap niya, nagpapasalamat sa sakit na idinulot niya. Iyon ang uri ng kabaitang umuusbong lamang sa pusong tunay na nagmahal. Niyakap niya si Luke ng panandali. Yakap ng dalawang kaibigang dumaan sa magkaibang landas pero nagtagpong muli sa parehong pag-unawa. Maligayang buhay, Luke, bulong niya. Mahalin mo siya ng buo. Para sa atin pareho. Umuwi si Sherilyn ng araw na yon na magaan ng dibdib kahit may bahid pa ng lungkot. Dahil naunawaan niya sa wakas na ang ilang pag-ibig ay hindi para itago, kundi para pakawalan. Hindi natuloy ang kanila ni Luke, pero hindi rin ito nawalan ng kahulugan. Si Luke ang nagturo sa kanya kung ano ang totoong pagmamahal. Ang uri na naghihintay ng walang reklamo, na umalis ng tahimik, na nagpapatawad ng buo. At kahit hindi sila nagkatuluyan, daladala niya ang aral na iyon sa bawat araw ng kanyang buhay. Lumipas muli ang mga buwan. Unti-unting natutunan ni Sherilyn na buksan ang sarili. Hindi na siya natakot magmahal. Hindi na niya itinago ang nararamdaman. Dahil naintindihan niya na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga pangarap na naabot, kundi pati sa mga taong kasama mo sa paglalakbay.
Nagbago ang paraan ng pamumuhay ni Sherlyn. Dati, trabaho lang ang mundo niya. Ngayon, natutong siyang huminto, magpahinga, makinig sa mga taong nasa paligid niya. Mas madalas niyang tinatawagan ng kanyang mama at papa. Anak, bakit ngayon ka madalas tumawag? Tanong minsan ng kanyang ina, natutuwa pero nagtataka. Ngumiti si Sherlyn sa kabilang linya. Dahil natutunan ko, mama, na ang mga taong mahal natin ay hindi laging nandyan. Gusto kong sabihin sa inyo habang kaya ko pa kung gaano ko kayo kamahal. Napaiyak ang kanyang ina sa kabilang dulo. Tahimik na nagpasalamat sa anak na natutong magmahal ng mas malalim. Naging mas matapat din si Sherlyn kay Miko. Isang gabi, habang magkasama silang kumakain, sinabi niya ang katotohanang matagal niyang itinago. Miko, salamat. Salamat sa pagiging tapat sa akin kahit masakit. Kung hindi mo sinabi sa aking sabihin ang totoo kay Luke, baka habang buhay akong magtatanong kung ano sana. Ngayon, wala na akong sana. Masakit man, kumpleto na ako. Tumango si Miko, hawak ang kamay ng kaibigan. Iyon ang gusto kong marinig. Hindi ang masayang kwento, kundi ang kumpletong kwento. Mas mabuti ng masakit, pero buo, kaysa masaya, pero may kulang. Minsan, habang dumadaan sa food court na yon, ang lugar kung saan nagsimula ang lahat, napapangiti siya. Hindi na sa lungkot, kundi sa pasasalamat. Dahil sa lugar na yon, may isang batang lalaki na nagmahal sa kanya ng buo. At sa pagmamahal na yon, natutunan niya kung paano mabuhay ng may puso. Naupo siya minsan sa parehong mesa, hawak ang kape, pinagmasdan ng mga batang estudyanteng dumadaan. Mga kabataang puno ng pangarap, puno ng pag-asa, hindi pa alam ang sakit at saya na naghihintay sa kanila. At sa isang sandali, parang nakita niyang muli ang sarili at si Luke. Magkaharap, umpisa ng isang kwentong hindi natuloy, pero hindi rin nawalan ng kahulugan. At kung minsan, sa mga tahimik na gabi, naiisip pa rin ni Sherlyn si Luke. Hindi nang may panghihinayang, kundi nang may dasal, na sana masaya siya, na sana mahal siya, na sana ang lahat ng pag-ibig na ibinigay niya noon ay ibinabalik sa kanya ngayon ng doble. Dahil yon ang nararapat sa isang taong nagmahal ng ganoon kalalim. Dear Mr. Lonely, bulong niya minsan sa hangin, salamat. Salamat sa pagtuturo sa akin kung ano ang pag-ibig, kahit na ako pa ang naiwang nag-iisa sa huli. Ito ang kwento ni Sherlyn, ang dalagang pinili ang pangarap noong panahong kailangan niyang pumili, at natutunan ng pinakamahalagang aral sa huli, na ang tamang pag-ibig sa maling panahon ay maaring maging maling pag-ibig sa tamang panahon. Na ang paghihintay ay hindi habang buhay. At na minsan, ang taong handang maghintay sa atin ng walang katapusan ang siyang unang lumilipad palayo kapag huli na ang lahat. Hindi nagsisi si Sherlyn sa mga pinili niya, pero natutunan niyang pahalagahan ang mga taong nasa harap niya habang nandoon pa sila, habang may panahon pa. Dahil ang buhay, sa huli, ay isang serye ng mga pagpili, at ang bawat pagpili ay may katumbas. Pinili ni Sherlyn ang sarili niya, at yon ang nagpalago sa kanya bilang tao. Pero pinili rin niyang hayaang umalis si Luke nang hindi sinasabi ang totoo sa loob ng 7 mahabang taon. At yon ang aral na dala niya magpakailanman. Sa susunod na may magmamahal sa kanya ng totoo, hindi na siya magdadalawang isip na lumingon. Hindi na siya magsasabi ng hindi pa. Dahil natutunan niya sa pinakamasakit na paraan na ang hindi pa ay madalas nagiging hindi na. May dumating ng panahon, makalipas ang mahabang paghilom, na may isa na namang lalaking lumapit sa buhay ni Sherlyn. Mabait, matiyaga, ang tipong handang umunawa. At sa pagkakataong ito, hindi na natakot si Sherlyn. Hindi na niya tinago ang puso. Hindi dahil nakalimutan na niya si Luke, kundi dahil kay Luke, natutunan niya kung ano ang tunay na pag-ibig at kung paano ito tanggapin. Iyon ang regalong iniwan ng lalaking minsang umasa.
ang aral na ang puso, kapag binuksan sa tamang panahon, ay kayang muling magmahal. Hindi natin lagi napipili ang tamang panahon para sa tamang tao. Minsan, ang mahal natin ay dumarating ng maaga, bago pa tayo handa. Minsan, dumarating sila ng huli, kapag wala na tayong magagawa. At ang sining ng buhay ay ang matutong tanggapin ang dalawa. Ang matutong magmahal kahit hindi perpekto ang timing, at ang matutong bumitaw kapag kailangan. Yon ang natutunan ni Shailene. Yon ang nagpaganda sa kwento niya. Hindi ang masayang wakas, kundi ang matinong pagtanggap. At doon, nagtatapos ang kwento. Sa isang babaeng natutong magmahal, pagkatapos matutong mawalan. Sa isang lalaking natutong umalis ng may dignidad at pumikit ng may pagpapatawad. At sa isang pag-ibig na hindi natuloy, pero nag-iwan ng aral na mas matagal kaysa sa kahit anong forever. Dear Mr. Lonely, hindi man kayo nagkatuluyan, ang pagmamahal mo ay hindi nasayang. Dahil sa isang sulok ng puso ni Shailene, mabubuhay ka magpakailanman bilang ang taong nagturo sa kanya na ang tunay na pag-ibig ay ang pagbibigay lang walang hinihinghing kapalit. Kung naantig ka sa kwentong ito, kung may naalala kang taong dumaan sa buhay mo na hindi mo napahalagahan habang nandun pa, sana matutunan natin ang aral ni Shailene, na ang panahon ay regalo at ang mga taong nagmamahal sa ating ngayon ay hindi maghihintay magpakailanman. Mahalin natin sila habang kaya pa. Sabihin natin ang totoo habang may panahon pa. Dahil sa dulo ng lahat, ang pinakamalungkot na salita sa mundo ay hindi pa alam, kundi sana sinabi ko. Baka ikaw na nakikinig ngayon, may sariling yuk ka rin. Isang tao na minsang nagmahal sa'yo ng buo na hindi mo napansin habang nandun pa. O baka ikaw ang Luke, ang taong nagmahal ng tahimik, naghintay ng matagal, at sa huli, natutong bumitaw. Anuman sa dalawa, tandaan natin. Walang pag-ibig na nasasayang kung tinanggap natin ang aral nito. Hindi lahat ng kwento ay may masayang wakas. Pero lahat ng kwento ay may aral kung papayagan natin ang sarili nating matuto. Si Shailene sa huli ay hindi natuto sa pagkapanalo. Natuto siya sa pagkawala. At yon ang nagpaganda sa kanya bilang tao. Ang kakayahang tanggapin ang sakit, magpatawad sa sarili at magmahal muli ng walang takot. Yon ang regalong dala niya magpakailanman. At yon din ang sana ko para sa iyo na nakikinig. Salamat sa panonood. At sana, sa kwento ni Shailene, may natutunan tayong daladala sa ating sariling buhay. Hanggang sa muli, at huwag nating kalimutan, mahalin natin ang nasa harap natin habang nandyan pa sila.